Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ugoy. Taong 1958, Tongonan, Leyte. Gabi-gabi akong dinadalaw ng mga panaginip. Gabi-gabi, nakakakita ako ng pinto na hindi dapat nandun sa lugar na yon. Mga bulong at mga tunog ng yapak na hindi ko alam kung saan nagmumula. Pakiramdam ko, unti-unting nagbabago ang buhay ko dahil sa mga ito. Katatapos lang ng kaarawan ni Ugoy nang may mapansin siyang mga bagay na kakaiba. Habang tumatagal, halos hindi na siya makapamuhay ng normal. Bawat kilos merong nagmamasid kahit nasa loob na siya ng kanyang mumunting silid. Bilang binata, una niyang takbuhan sa kanyang problema ay ang kanyang ina. Anya, 3 araw lang nakakaraan magmula noong nagsimula siyang makaranas ng hindi maipaliwanag. Hindi niya matukoy ang sanhi nito at kung bakit niya yun nararanasan. Dala ng pag-aalala ng kanyang ina, hindi na sila nag-alangang tumungo sa mananambal. Habang naglalakad, bitbit niya ang pag-asa na sana'y pagdating nila sa bahay nito, matuldukan na ang lahat ng mga nakikita niya. Subalit, nang makaharap na niya ang manggagamot, wala itong nagawa. Usal ito ng usal, pero hindi naman yun nagkakabisa. Habang tumatagal, meron na siyang nakikitang mga itim na anino na tila bang pumapalibot sa kanila. Yung iilan sa mga ito, nakahawak na sa balikat ng matanda habang masayang nakatitig. Kahit natatakot, pinipilit niyang titigan din ng mga nilalang dahil ayaw niyang magpatalo. Natatakot si Ugoy na baka kapag ibinaling niya ang kanyang paningin sa ibang bagay, meron itong gagawing hindi kaaya-aya sa kanya. Marami na siyang narinig na usap-usapan ng mga matatanda ukol sa mga taong dilim na nangunguha ng mga ordinaryo para alipinin sa kanilang mundo. Makalipas pa ang ilang minuto, binasag ng mananambal ang katahimikan. Habang nagsasalita ito, panay ang paglingon nito sa kanyang likod na para bang nararamdaman niya ang mga nakikita ni Ugoy. Makailang beses din yung nagtanong, ngunit hindi niya ito sinagot. Ayaw niya kasing sambitin ng kahit wangis man lang ng mga nilalang sa takot na baka mapukaw nito ang mga atensyon nila. Goy, magsalita ka naman sa mga nararamdaman mo. Kanina ka pang aligaga dyan. Marami na rin akong ginawa sa'yo, pero wala man lang akong nakita. Ganito na lang, bumalik ka sa akin kapag handa ka na. Mga katagang binitawan ng matanda bago sila umalis. Imbis na magpaliwanag si Ugoy, pinili niyang manahimik. Pag uwi nila, nadatnan niya ang tatay niya na naghihintay sa labas. Bagaman alam niyang wala itong ideya, hindi niya maiwasang magtaka, gawa ng ang tingin nito sa kanya, parang nakasimangot na may iniisip na hindi mo maintindihan. Nang magkaharap silang dalawa, agad naman siya nitong inakbayan, sabay gabay sa kanya patungo sa loob ng bahay. Nang marating naman nila ang kanyang silid, dito siya nito kinausap ng masinsinan. Pagtatapat ng kanyang ama, nakita niya ang mga taong dilim na sumusunod sa kanila kanina. Ayon dito, hindi magandang pangitain ang paglabas ng mga nilalang na yan dahil nagdadala ito ng kamalasan sa sinumang taong unti-unti nitong kinakapitan. Dagdag pa ng kanyang ama, ganon din ang naranasan ng pumanaw niyang kapatid bago yun binawian ng buhay. 7 taon na ang nakakaraan. Nung buhay pa ito, palagi nitong sinasabi sa kanila, gabi-gabi siyang nakakapasok sa isang madilim na silid na walang mga bintana at pinto. Sa labas nito, may mga mabibigat siyang yapak na naririnig na para bang nagmumula yon sa mga taong may hindi pangkaraniwang laki.
Gustong-gusto rin itong hanapin ang pinagmumula ng tunog. Subalit wala itong lakas para gawin ang ganoong desisyon. Kalaunan, namatay na lamang ito nang hindi nalalaman ang totoo. Huli na rin ang sabihin ng isa sa mga tiyuhin ng kanyang ama na nasa hanayo ng sumpa ng kanilang pamilya. At ang pinagmumula nito ay yung boteng pinaglagyan ng galit nung mangkukulam na ginipit at binawian ng anak nung ama ng kalulololohan pa nila. Matagal ng kwento yon sa kanilang pamilya, pero sinasabing magpahanggang sa pangkasalukuyang panahon, nagpapatuloy pa rin ang sumpa. Hindi yun matitigil hanggat walang nakakaalam kung papaano ito kontrahin. Marami na sa kanilang pamilyang naniniwalang hindi yun totoo, pero hindi kumbinsido ang kanyang ama. Bawat kwento may pinagmulan at bawat sumpa merong katotohanan. Pagtatapat pa nito na, sinubukan ng mga kadugo nilang magmakaawa sa mangkukulam, pero hanggang sa kamatayan dinala nito ang kanyang galit. Magmula noon, upang makaiwas sa sumpa, marami sa kanilang lumayo sa kanilang probinsya para magkaroon ng buhay na mapayapa. Nakalimutan man ng marami ang tungkol dito, nakatatak yun sa isip ng kanyang ama. Nang marinig naman ni Ugoy ang sinabi nito, nagdulot naman yun sa kanya ng matinding palaisipan. Bagaman hindi niya pa nakukumpirma, malakas ang kanyang kutob na sa kanya na ipasa ang sumpa ng kanyang pamilya. Ngunit sa kabila nito, mariin siyang inabisuhan ng tatay niya na wala siyang dapat na ipag-alala sapagkat ang isa sa mga tiyuhin niya ginugol ang halos ilang dekada ng buhay nito sa pag-aaral ng sumpa at lihim na karunungan. Kung hindi siya nagkakamali, namumuhay yon sa bundok ng Alto, ilang milya ang layo mula sa bayan. Maghanda ka, anak. Malayo-layo ang paglalakbay na ating tatahakin. Tatagan mo ang loob mo. Huwag mong isuko ang buhay na bigay ng Diyos sa'yo. Malalagpasan natin to. Magtiwala ka lang. Dumaan ang mga araw, mas lalong tumindi ang mga pangitain. Mga panaginip na minuminutong nagbibigay ng bangungot at mga bulong na hindi niya maintindihan. Kapag nagigising siya ng 10 oras, marami siyang nakikitang mata na nagmamasid sa kanya. Hindi lang yan, may nakikita na rin siyang isang matandang babae na nakatago ang mukha sa buhok. May hawak-hawak itong puting kandila na pilit iniaabot sa kanya. Sa dinami-rami ng tinig na kanyang naririnig, tanging ang wika lamang ng matanda ang kanyang nauunawaan. Dagdag pa ni Ugoy na iisa lang ang gusto ng nilalang at yun ay kunin niya ang kandilang dala nito. Dahil sa wala siyang ideya sa ibinibigay ng matanda, hindi niya yun pinangahasang kunin. Sa halip ang ginawa niya, pinagmamasdan niya lamang yon ng walang imik hanggang sa tuluyan na itong maglaho sa kanyang paningin. Pagtungtong ng araw ng kanilang pag-alis, nakahanda na ang lahat ng kanilang dadalhin. Silang dalawa lang din ang magkasama upang masigurong mas mapapadali ang paglalakbay nila. Sa kanilang paglalakad, naging maayos naman ang lahat. Katirikan ng araw pero pasimpleng sumusunod sa kanila ang mga taong dilim na nagtatago sa mga punong may lilim. Hindi naman ito gaanong pinapansin ni Ugoy, gawa ng alam niya na wala naman itong magagawa. Yon ang akala niya. Sa pagsapit naman ng gabi, sinikap nilang marating ang pinakamalapit na baryo. Ayaw naman kasi nilang magpalipas ng magdamag sa daan, lalo pat hindi na nila kabisado ang lugar na kanilang napuntahan. Dahil sa wala naman silang pera pambayad ng matutuluyan, sa gilid na lang ng kalsada malapit sa isang malaking bahay sila nagpalipas. Wala mang bubong sa kanilang mga ulo. Ayos na yon. Ang mahalaga hindi umuulan. Habang nasa kasagsagan sila ng pamamahinga, muli na naman siyang napadpad sa silid na walang mga pinto at bintana.
Kahit alam niyang panaginip ito, nakapagtatakang hindi niya maibalik sa katawan ang kanyang wisyo. Unang beses din yung nangyari, kaya halos abot langit ang kanyang pag-aalala. Maya-maya pa, pumasok ang isang matandang babae na palagi niya roong nakikita. Sa pagkakataong yan, hindi lang puti na kandila ang hawak nito, bagkus meron na rin yung kasamang iting. Pangisi-ngisi na rin ang nilalang habang nakasilay sa kanya. Iho, pumili ka rito. Tingnan natin kung hanggang saan ang swerte mo. Nang marinig naman ni Ugoy ang sinabi nito, pilit naman siyang umatras habang umiiling. Sinubukan din niyang talikuran ng matanda pero kahit saang direksyon tumingin, nakikita at nakaharap ito sa kanya. Habang tumatagal, patindi na rin ng patindi ang pamimilit nito hanggang sa kalaunay napilitan na nga siyang pumili sa 2 kandila. Walang sabi-sabi, agad naman niyang kinuha ang itim na siya namang ikinatuwa ng nilalang. Kung gayon, balak mong pamunuan sila. Walang problema kung yan ang nais mo. Susundin ko yan. Matapos naman itong makapagwika, sa kumpas ng kamay nito, bumalik ang kanyang wisyo sa katawan. Pagmulat niya, nasipat niya ang kanyang ama na nagbabantay habang nakaharap sa siga. Nang magkatitigan sila, inabisuhan siya nitong lumapit. Nagkausap sila saglit at pagkatapos ito naman ang nagpahinga. Hinaya lang naman yun ni Ugoy dahil sa alam niyang kailangan din itong matulog. Pagkaraan ng ilang oras, upang hindi siya antukin, minabuti niyang maglakad-lakad. Bagaman may mga nararamdamang kakaiba sa paligid, hindi niya ito gaanong pinagtuunan ng atensyon. Maya-maya pa, pagbalik naman niya sa kinaroroonan ng siga, laking gulat na lamang niya nang may masipat siya roong 3 taong dilim na nakaupo. Halos parang anino lang ang wangis nito. Ang pinagkaiba lang, meron itong mga sariling mata. Habang nakatitig sa kanya ang mga nilalang, may mga naririnig siyang bulong na hindi niya gaanong maintindihan. Hindi naglaon. Pagtayo naman ng mga ito, agad naman siya nitong nilapitan, bitbit ang mga sandata nitong gawa rin sa purong kadiliman. Paglapit naman ng 3 sa kanya, mas lalong lumakas ang mga bulong na narinig niya hanggang sa unti-unti na niya itong naintindihan. Anya, tinatanong siya ng mga ito kung ano ang kailangan niya. Dagdag pa nito na nababasa nila ang kanyang intensyon at alam nila ang mga bagay na nilalaman ng kanyang puso. Nang marinig naman ni Ugoy ang mga sinabi nito, sa isip-isip niya, nasisiraan na siya ng bait. Sinubukan niyang alisin ang mga tinig nito sa kanyang isip, pero mas lalo lang itong lumalakas at dumarami. Katagalan, wala na nga siyang nagawa, kundi tanggapin ang mga tinig na kanyang naririnig. Sa pagpapatuloy ng pangyayari, nabanggit niya sa mga nilalang kung ano ang pakay ng mga ito sa kanya. Bukod kasi sa hindi siya nito tinatantanan, palagi rin siya nitong sinusundan. Dahil dito, bigla namang umahon ng iilan pa sa mga kasamahan nito na nakasuot ng mga baluti. Kaya nasabi ni Ugoy na nagtatanga ng baluti at kalasag ang mga nagpakitang taong dilim ay dahil sa mga naririnig niyang kalansing ng bakal habang ito ay naglalakad. Sa sobrang dami ng mga ito, halos hindi niya na yun nagawa pang mabilang. Pagpalibot naman ito sa kanya, kitang-kita niya ang pilit nitong paglaho buhat sa paglipat nila sa malakas na liwanag na nagmumula sa siga. Gayunpaman, hindi nito masyadong naapektuhan ng mga nilalang
dahil sa gawa sila sa purong kadiliman. Matapos naman nila itong masilayan, hindi na rin siya nakapagsalita pa. Gustuhin man niya kasing maunawaan ang mga nangyayari, sadyang wala siyang ideya sa mga bagay na kanyang nakikita. Ilang minuto pa ang lumipas, muling nagsalita ang taong dilim na kanyang kausap. Ayon dito, nagdesisyon silang sa kanya putulin ang sumpa kung magagawa niyang gawin ang kanilang mga hangarin. Isang kapalit para sa isang magandang layunin. Dagdag pa nito na, wala sa plano nilang makipagkasundo sa kanya, ngunit sadyang kailangan nila ito. Nabanggit kasi ng mga nilalang na ang bangkay ng mangkukulam na nagbigay buhay sa kanila ay kasalukuyang niyuyurakan ng mga kaangkan nitong may alam sa karunungan ng nekromansya. Sa pamamagitan ng aral na nagmumula sa libro ng mga patay at bertud ng isang gabunang balbal, nagawa nila itong buhayin mula sa mapayapang pagkakahimlay. Ayaw itong mangyari ng kanilang Panginoon, kaya gumawa ito ng pamamaraan para mailipat ang kanyang kakayahan at kamalayan sa taong nagtatangan ng kanyang sumpa. Naisip kasi nito na yun na lamang ang kanyang magagawa para hindi siya makontrol ng kung sino-sinong tao. Kinukumpirma rin ng taong dilim na ang matandang kanyang nakikita sa napakadilim na silid ay walang iba kundi yung matandang nagpataw ng parusa sa angkang pinagmulan niya. Mariin din itong inilahad na tanging yun na lamang ang nag-iisa niyang tsansa kung gusto niyang mabuhay ng matagal at matuldukan ang sumpang ilang henerasyon ng dinadala ng kanilang pamilya. Nang marinig naman ni Ugoy ang sinabi nito, doon na niya naunawaan ang mga nangyayari. Dahil sa laki ng kapalit kapag nagtagumpay siya, hindi niya yun tinanggihan. Yun nga lang, kinakailangan niya itong ilihim sa kanyang ama. Nais kasi ng nilalang na hanggat hindi pa tapos ang misyon niya, tanging siya lamang ang makakaalam ng tungkol dito. Matapos naman itong mailahad ang lahat ng yan, lumapit ito sa kanya at sa kauna-unahang pagkakataon, ipinakita nito ang kanyang muka. Hindi pamilyar kay Ugoy ang mukha ng taong dilim. Pero base sa pagpapakilala nito, siya ang asawa ng mangkukulam sa mundo ng mga engkanto. Sapilitan siyang tumungo sa mundo ng mga buhay dahil sa daing ng kanyang asawang matagal nang namayapa. Mariin din itong inilahad. Handa silang tumulong sa abot ng kanilang makakaya para lamang magtagumpay si Ugoy sa misyon niya. Sige, umasa kayong gagawin ko ang parte ko. Gustuhin ko mang tumutol. Wala akong paraang nakikita para makalabas sa gusot na to. Kamatayan na may pagdurusa o kamatayan dahil sa kabiguan ng maaari ko lang pagpilian. Nang marinig naman yon ng nilalang, ngumisi lang naman ito habang naglalakad paatras. Nang magkaroon na sila ng sapat na distansya sa bawat isa, napansin niya ang dahan-dahang paglaho ng mga nilalang na nakapalibot sa kanya. Asahan namin yan. Dasal ko sa bathala ang iyong tagumpay. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, parang bulayong naglaho. Magmula noon, hindi na nakaranas pa ng panaginip na kakaiba itong si Ugoy. Ang tanging nakikita na lamang niya noon kapag nagpapahinga siya ay ang kaluluwa ng mangkukulam na walang sawang humihingi ng tulong. Habang tumatagal, unti-unti rin niyang nauunawaan ang panig nito at kung bakit nito nagawa ang ganoong bagay. Ilang araw pa ang lumipas, nagpatuloy sila sa kanilang paglalakbay. Dahil sa kasunduang nangyari, naging madali na para sa kanya ang magpahinga tuwing gabi. Hindi naglaon. Nang marating na nila ang lupain malapit sa bundok ng Alto, sinimulan na nila ang pagtatanong sa mga taong naninirahan malapit dito.
Hinanap nila ang tiyuhi niya sa mga baryo at sa mga karatig sityo, ngunit bigo nila itong mahanap. Ni isa sa kanilang mga napagtanungan, walang ideya kung sino ito at kung saan nyo nakatira. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, nagpumilit pa rin itong hanapin ang kanyang kapatid. Sa loob ng ilang araw, naglibot sila sa mga karatig lugar. Nang makumpirma nilang hindi yun doon pumupunta, dito na nila sinimula ng pag-akyat sa bundok. Marami man ang mga babala na natanggap, hindi sila nagpatinag. Ayon kay Ugoy Pinuno, may mga narinig silang usapin noon sa baryo ukol sa pagkakaroon ng mga aswang sa bundok ng Alto. Marami na umano roon ang nawawala, at kung may makabalik man, isang araw na lamang ang pagitan bago yun pumanaw. Dagdag pa ng mga ito na napakamahiwaga ng bundok dahil sa kakayahan nitong manligaw ng mga taong napapadpad dito. Mas mapanganib din kapag gabi, kaya ang mga mamumundok sa lugar, sa umaga kung mangaso. Madalang man ang kita, ang mahalaga makauwi sila ng ligtas sa kanilang mga pamilya. Matapos naman nila itong malaman, ginamit nila ang babala para maging maingat sa bundok na pupuntahan nila. Pagdating nila noon sa paanan ng Alto, malawak na kagubatan ang bumungad sa kanila. Wala rin silang nakasalubong ng mga tao o kahit mga mamumundok na nangangaso sa lugar na yon. Ang mas nakakapagtaka pa, hindi nila makita ang eksaktong daan na dinaraanan ng mga umaakyat patungo sa tuktok nito. Animoy ang lugar na kanilang napuntahan, matagal nang hindi nabibisita ng mga tao. Kalaunan, nang marating naman nila ang gitnang bahagi nito, napansin nila ang isang parte ng bundok na may mga nakakalat na naaagnas na bangkay ng mga hayop. Ayon kay Ugoy, 2 baboy ramo at 1 kambing ang nakita nila rito. Sa sobrang sangsang ng amoy, hindi na nila ito nilapitan masyado. Pinili na rin nilang lumayo sa lugar, lalo pat ramdam na nila ang pag-usog ng kanilang mga sikmura. Ilang minuto pa ang lumipas, sa kakalakad nilang mag-ama, napansin nilang papalubog na naman ang araw. Mahirap humanap ng mapagpapahingahan sa bundok, kaya ang ginawa nila bumaba sa paanan nito. Nagdesisyon silang ipagpabukas na lamang ang paghahanap, lalo pat marami pa naman silang oras. Upang masiguro ring ligtas ang lugar na kanilang mapagpapahingahan, siniguro nilang sa itaas ng puno matutulog ang mauunang magpahinga. Di hamak kasi naligtas doon, kesa matulog lang sila sa lupa. Dahil sa pagod noon ng kanyang ama, ito na muna ang kanyang pinagpahinga. Nagpupumilit pa itong maunang magbantay pero hindi niya na yun pinahintulutan. Nang mapagtanto naman itong desidido siya sa kanyang desisyon, wala na rin yung nagawa kundi ang hayaan na lamang siya. Sa paglalim pa ng gabi, malakas ang ihip ng hangin sa paanan ng bundok ng Alto. Minuminuto, ramdam niya ang pagsayaw ng mga puno, dahilan para unti-unti siyang makaramdam ng antok nang hindi niya namamalayan. Akmang iidlip na noon si Ugoy nang bigla siyang mapasubasub sa lupa matapos siyang itulak ng isa sa mga taong dilim na nakasunod sa kanya. Dahil sa ginawa nito, nailagan niya ang pagtama sa kanyang leeg ng isang matulis na bagay na ipinukol ng kung sino mang nagmamasid sa kanila. Pagtayo niya sa kanyang kinaroroonan, agad naman siyang pinalibutan ng mga nilalang para protektahan. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito nila nasilayan ang isang hubot-hubad na lalaki na may mga matatalas na balahibo sa kanyang likod. Sa estado ng taong yan, alam niyang malayo ito sa pagiging isang normal. Pagharap naman ito sa kanya, bigla naman yung ngumisi habang inilalapat sa lupa ang mga palad nitong may matatalas na mga kuko. Matapos yung gawin ng nilalang, mabilis naman yung sumugod papalapit
dahilan para salubungin na rin ito ng kanyang mga kasama. Akala nung nilalang na muntik nang pumatay sa kanya, kayang-kaya niyang pagsabayin ng mga taong dilim, pero hindi niya ito nagawa. Pagharang kasi ng mga kauri nito na nakasuot ng kalasag, agad nitong nakontra ang kanyang pag-atake. Sinubukan niyang lagpasan ng lalaki pero hindi niya nakayanang tapatan ng mga lakas nito. Maya-maya pa, humugot niyo ng mga sibat sa likod nila na siya namang walang habas nilang ipinukol sa nangahas na nilalang. 4 na sibat na yon ang tumama sa katawan, habang 2 naman ang tumama sa magkabilaan nitong binti. Pagsilay naman niyang hindi na yon makakakilos, dali-dali naman siya rong lumapit bitbit ang sundang ng tatay niya. Nang magkaharap silang dalawa, nakita niya kung gaano nakakaawa ang kalagayan ng lalaki. Pilit nitong iniaalis ang mga sibat na tumarak sa kanyang katawan, pero masyadong malalim ang pagkakabaon nito. Di rin niya yun magawang mahawakan, kaya paulit-ulit yung nagtanong ukol sa kanyang ginawa. Nang marinig naman yun ni Ugoy, napabuntong hininga lang naman siya habang umuupo sa aninong bangko na ginawa ng kanyang mga kaibigan. Wala akong ginawa. Prinotektahan lang ako ng mga kaibigan ko. Alam mo, kung hindi dahil sa kanila, baka napatay mo na ako kanina. Kasalanan mo yan, kaya huwag kang humingi sa akin ng tulong. Ngayon, tanong ko naman ang sagutin mo. Sino ka at bakit mo pinagtangkaan ang buhay ko? Napag-utusan lang ako para magbantay dito. Hindi kita kilala. Ginagawa ko lang ang trabaho ko. Pagkarinig naman ng mga taong dilim sa sinabi nito, mariin naman siya nitong inabisuhan na hindi na dapat nila patagalin pa ang buhay ng nilalang na yon. Dagdag pa nito na, yon ang naunang umatake, kaya wala silang pananagutan kahit paslangin pa nila ito. Dahil sa naging payo nito, hindi naman tumutol si Ugoy. Takot kasi siyang magbigay ng utos sa mga taong dilim, gawa ng ayaw niyang makaramdam yon ng tampo o galit sa kanya. Naniniwala siya na kapag sinunod niya ito, hindi malabong malagpasan niya ang sumpang ilang henerasyon ng pinagpasapasahan sa kanilang pamilya. Dahil sa kanyang pagsang-ayon, agad namang pinugot ng nilalang ang ulo ng tampalasan. Pagkalas naman ito sa katawan, itinapon nila ito sa matarik na parte ng paanan ng bundok. Pagkatapos nito, bumalik na sila kung saan nagpapahinga ang kanyang ama. Pagdating naman doon ni Ugoy, nadatna niya itong binabantayan ng iilang mga taong dilim. Lumipas pa ang mga araw. Napansin noon ni Ugoy na pawang mga mandirigma ang mga nilalang na palaging nakadikit sa kanya. Anya, bukod sa mga taong dilim na nakasuot ng baluti at may hawak na sibat, may iilan din sa mga itong dalubhasa pagdating sa paggamit ng pana at palaso. May mga taong dilim din na nagtatanga ng espada at ang pinakahuli sa mga ito, yung nilalang na nakasuot ng kapa. Tanging yun lamang ang may karapatang kumausap sa kanya, kaya naisip ni Ugoy na yon ang pinuno ng pangkat na nakatalaga sa kanyang magprotekta. Sa kakalibot nila ng kanyang ama sa bundok ng Alto, napadpad sila sa karatig bundok na malapit dito kung saan naninirahan ang kapatid nito. Milya-milya ang layo nun sa bayan, kung kaya't naisip nila na baka hindi yun doon gaanong nagpupunta. Lahat kasi ng kailangan nito, halos na ibibigay ng kanyang mga pananim. Pagdating naman nila sa bahay, ni hindi man lang nagulat ang kapatid ng tatay niya. Ayon dito, nahulaan na niya ang pagbisita ng dalawa. Yun din ang kanyang rason kung bakit iniiwasan niya munang umalis ng tahanan. Dagdag pa nito na, mangilan-ngilan sa kanilang mga napagtanungan sa baryo, hindi talaga ordinaryong tao. Kabilang ito sa mga kaibigan niya na araw-araw doong sumasagap ng balita. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yan, dali-dali naman itong lumapit sa kanyang ama. Kumustahan saglit
at kalaunay pinagtuunan na rin nila ng pansin ang tungkol sa pakay nila. To, pagpasensyahan mo na kung hindi ako nakakabisita. Alam mo naman marami rin akong trabaho. Akala nyo lang madali ang pagiging ermitanyo. Pero hindi yun ganon. Araw-araw ako may kalaban. Kaya hindi ako maaaring magbaba ng depensa. Pero ngayong nandito na kayo, huwag kayong mag-alala. Tutulong ako sa abot ng aking makakaya. Nang marinig naman ng tatay niya ang sinabi nito, taos-puso naman yung doong nagpasalamat. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, dito na nito ipinakilala si Ugoy. Pagsilay naman sa kanya ng tiyuhin niya, kahit alam niyang may napansin itong kakaiba, pinili pa rin itong yakapin siya habang ipinapakita kung gaano ito nangungulila. Siyempre, hinayaan lang naman niya yon. Baka nga hindi talaga nito napansin ang mga taong dilim na nagkukubli sa loob ng kanyang anino. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, minabuti nilang pumasok na muna sa loob ng bahay para makapagmeryenda. Marami silang napag-usapan nun, na halos lahat may kaugnayan sa dating buhay ng dalawa. Hinayaan lang naman ito ni Ugoy, lalo pat naiintindihan naman niya kung bakit ganoon ang paksa ng kanilang pag-uusap. Kalaunan, nang medyo manawa na ang tiyuhin niya, agad naman itong ibinaling sa kanya ang paksa ng mga pinag-uusapan nila. Noong una, medyo nahihirapan siyang sumagot sa mga katanungan dahil sa panggugulo ng tatay niya. Pero nang makahanap na siya ng pagkakataon, dito niya ipinagtapat ang tunay niyang sitwasyon. Ayon kay Ugoy, siya ang nagmana sa sumpa na pinagpasapasahan sa kanilang pamilya, ilang henerasyon na ang dumaan. Ramdam niya ang epekto nito sa kanyang katawan at kaya nila yun hinanap ay para magkaroon ng kalinawan ukol dito. Subalit dahil sa karanasan ng kanilang paglalakbay, napagtanto niyang hindi na pala yun kailangan. Nahanap na niya ang kasagutan at nakahanda na siyang gawin ang lahat para maalis ang sumpa sa kanyang katawan nang hindi humihingi ng tulong sa kahit kanino. Nang marinig naman ng magkapatid ang kanyang sinabi, di naman ito napigilang tumawa. Pakiramdam nila, isang biro ang mga katagang inilahad niya. Dahil dito, sa halip na ipagpatuloy niya pa ang kanyang pagsasalita, minabuti niyang manahimik. Alam niya kasing hindi niya maaaring ibunyag ang kasunduan nila ng mga taong dilim, lalo na't hindi niya pa naisa sa katuparan ang kanyang misyon. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapagtanto naman ng mga ito ang kanyang pananahimik, dito na nagsimulang magwika ang kanyang tiyuhin. Sigurado ka ba dyan, Goy, sa sinasabi mo? Hindi biro ang pagtanga ng sumpa ng ating pamilya. Kamatayan ang naghihintay sa iyo dyan. At ako na mismo ang magsasabi, hindi ka makakatungtong sa edad na 40. Malaking pasasalamat na kung umabot ka hanggang 30. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yan, pasimple naman niyang ipinasilip sa ikatlong mata nito ang pinuno ng mga taong dilim na nagtatago sa kanyang anino. Nang mapansin naman yun ng tiyuhin niya, agad naman yung napatayo, bakas sa muka, ang matinding takot at pag-aalala. Sinasabi ko na sa iyo, Tiyo, kasama ko sila, pero huwag kang mag-alala, hindi ko na kailangan ng tulong. Matapos naman niyang makapagsalita, agad naman siyang lumabas ng bahay. Kahit inutusan siya noon ng kanyang ama na manatili sa loob, hindi niya na ito pinagtuunan ng pansin. Isa kasi sa pinakaayaw niya, makipag-usap sa mga taong wala namang alam. Maya-maya pa, dahil sa ginawa niyang yon, napilitan na rin ng dalawa na sundan siya. Marami itong ipinayo sa kanya pero lahat yon alam ni Ugoy na walang silbi. Pagsapit naman ng gabi, pawang kwentuhan na lamang ang napag-usapan ng dalawa. Makailang beses na kasi siya noong pilit tinitingnan ng tiyuhin niya pero
Hindi niya yon pinaunlakan. Di naman ito pinansin ng kanyang ama. Gawa ng sa isip-isip nito, baka tinanggap na ni Ugoy ang tadhanang nakalaan para sa kanya. Ilang oras pa ang dumaan. Minabuti naman nilang pumasok na upang makapagpahinga. Dala naman ng pagod, sabay-sabay na sila noong natulog. Wala silang ibang iniisip noong mga oras na yon dahil ang buong akala nila ligtas ang lugar na kanilang pinagpapahingahan. Subalit, pagkaraan lamang ng 2 oras ng mapayapang pagtulog, ginising sila ng malalakas na atungal na may hahalin tulad mo sa sigaw ng bakang naghahanap ng mga kasama. Paulit-ulit nilang narinig ang mga tinig hanggang sa may napansin silang mga yapak na tila bang papalapit. Dahil sa pangyayari, agad namang kumuha ng talibong ang tiyuhin niya. Nagmamadali din itong sumilip sa labas ng bahay, ngunit kahit anong sipat nila, wala sila roong nakikita. Tiyo, anong mga yan? Mga alaga ng maranhig. Magtago ka lang dyan, Ugoy. Ako na ang bahala rito. Dagdag pa nito na, wala naman silang dapat na ipag-alala. Dahil kalimitan sa mga alaga ng maranhig, dumadaan lang naman sa tabi ng kanyang pamamahay. Hindi rin yun doon gaanong nagtatagal, kung kaya't kailangan lang nilang hintayin na makaalis ang mga ito. Ang kaso lang, inabot na sila ng kalahating oras, hindi pa rin umaalis ang mga nilalang. Unti-unti na rin nila itong nasisipat hanggang sa dito na tumambad sa kanya ang nakakasindak nitong mga anyo. Paglalarawan ni Ugoy sa mga nilalang, parang tao ito kung titingnan. Pero kapag nasipat mo yon ng malapitan, mapapansin mong malaking pagkakaiba nito sa atin. Maliban sa mga umbok nitong hindi normal sa balikat, wala ka ring makikitang buhok sa balat nitong parang sa aso ang itsura. Parang nabugbog din ang nilalang na yan dahil sa nakakalat na mga bukol sa kanilang mga muka. Hindi kagaya ng mga ordinaryong sigbin, wala itong matatalas na mga pangil. Ngunit ang lakas nito, hindi naman mapantayan ng kahit na sino. Kilala ring mandurukot ng tao ang mga nilalang na kalaunay binansaga ng tiyuhin niya sa tawag na mga darambang. Hindi likas na pangalan ng mga ito ang darambang. Gawa ng ang mga darambang kasi pinuno, isang uri ng engkanto na mahilig ding mandukot ng tao. Yun nga lang, nagagawa nila ito sa pamamagitan ng pagbigay dito ng mga bagay na gusto ng isang tao. Salapi, mamahaling gamit, talento, at kung ano-ano pa na siyang kahinaan natin. Sa oras din na magkaroon ng kasunduan sa mga darambang, lilimitahan ka nito ng ilang taon. Pagkatapos ng taong yun, kukunin ka na nila. Maaaring buhay pa ang katawan mo sa mundo, pero ang iyong kaluluwa ay dumaraan na sa pagiging alipin ng mga ito sa mundo ng mga engkanto. Nasa panig din ng kaliwa ang mga nilalang, kaya nang makita ng tiyuhin niya ang mga alaga ng maranhig, hindi niya maiwasang maisip na baka parehas ang lahing pinagmulan nila ng mga darambang. Nang marinig naman ni Ugoy ang paliwanag ng tiyuhin niya, hindi siya pumayag na hindi niya makita ang mga ito. Akala niya noon, hanggang paramdam na lamang ang mga darambang pero kalaunay naramdaman nila ang tila bang pagtibag ng mga ito sa bawat pundasyon ng bahay. Pagsambit naman ng tiyuhin niya na hindi maganda ang nangyayari, dito na siya kumilos. Hindi na sumagi sa isip niya ang mga sasabihin ng dalawa dahil ang mahalaga sa kanya, matulungan ng mga ito sa problemang kinakaharap nila. Walang sabi-sabi, agad naman niyang kinuha ang sundang ng tatay niya, sabay dali-daling bukas ng pinto ng kubo. Nang mapansin naman ito ng tiyuhin niya, pilit siya nitong pinigilan pero wala na rin yung nagawa. Ang mga taong dilim kasing nasa loob ng kanyang anino, unti-unti na ring lumabas para pigilan ang mga kadugo niyang haharang sa kanyang kagustuhan. Kalaunan, nang mabuksan na niya ang pinto, nakita ng tatay niya at ng kapatid nito kung papaano siya lumuhod sa lupa
habang isa-isang umaahon ang mga mandirigma. Paglabas naman ng lahat, tumambad sa mga mata ng tiyuhin niya ang mga taong dilim na halos 100 ulit na mas makapangyarihan kumpara sa kanya. Bawat isa sa mga ito, may kanya-kanyang personalidad at kakayahang gumawa ng sariling pasya. Ayon kay Ugoy, na sa tagal ng kanilang pagsasama, may mga nakilala siya sa hanay ng mga ito na likas na tamad. Tamad sa lahat ng bagay. Ultimo digmaan na ang nasa harapan nila, nagagawa pa rin nilang maupo at ibaling sa ibang lugar ang kanilang mga atensyon. Ngunit kapag nagsimula ng magseryoso ang mga nilalang na yon, makikita mo ang kahusayan nila pagdating sa kahit na anong uri ng labanan. Ilang beses na yung napatunayan ni Ugoy, kaya hindi na niya gaanong inaalala ang mga ito. Pagsilay naman sa kanya ng 7 darambang, isa-isa naman yung nagsikumpulan sa kanyang harapan. Hindi yun basta-bastang sumusugod sa kanya. Indikasyon na kilala ng mga ito ang kanyang kakayahan. Nang masipat naman ng tiyuhin niya ang naging akto ng mga nilalang, maging ito man ay halos hindi makapaniwala. Maya-maya pa, nang makakuha na ng lakas ng loob ang mga ito, dito na yun nagsimulang lumapit hanggang sa kalaunay buong puwersa na yung sumugod. Pagsilay naman ni Ugoy sa mga nilalang, agad naman niyang inutusan ng kanyang mga mandirigmang nakasuot ng kalasag na magsilbing depensa para sa pangkat nila. Dahil sa kanyang naging utos, hindi naman nagdalawang isip ang mga ito na tumayo sa kanyang unahan. Pagbaon naman ng kanilang mga baluti sa lupa, agad naman nilang ipinuwesto sa mga siwang nito ang kanilang mga sibat. Ang mga taong dilim namang may hawak na espada, kumubli na rin sa likuran ng mga ito upang madali silang makaatake sa sandaling lumagpas na yon sa hanay ng kanilang depensa. Nagsimula na ring magpaula ng mga palaso ang mga nasa likuran pa nitong hanay, dahilan para makarinig sila ng malalakas na pagsigaw mula sa darambang. Ilang segundo pa ang dumaan. Pagtulak naman ito sa kalasag, dito na nagsimulang lumundag ang mga taong dilim na may hawak na mga espada. Sa kasagsagan ng pakikipagbuno nila, panay naman ang pagbulong sa kanya ng pinuno na wala siyang dapat na ipag-alala. Lahat ng mga pinili niya, ilang siglong pinaghusayan ang kanilang mga larangan. Dagdag pa nito na, hindi sila mapipili ng kaluluwa ng mangkukulam kung sila ay mga basta-bastang nilalang. Pagkatapos ng sigalot dito, simulan mo na ang paglalakbay patungong lupain ng Alpuera. Doon unang nagkaroon ng kapangyarihan ng mangkukulam at doon din nakalagay ang bangkay niya. Sa ngayon wala pa tayong kaide-ideya kung sino ang nagmamanipula sa kanya. Pero kung hindi ako nagkakamali, isa yon sa mga kadugo niyang may malalim na pinag-aralan sa lihim na karunungan. Hindi ito magkakainteres sa katawan ng mangkukulam kung mababaw ang kaalaman nito. Dagdag pa ng pinuno ng mga taong dilim, mas mainam na lumakad siya ng walang kasama. Bukod sa mas mapapadali ang kanyang paglalakbay, wala rin siyang ibang iisipin maliban sa kanyang sarili. Nang marinig naman ito ni Ugoy, tumangulang naman siya. Ilang minuto pa ang lumipas, isa-isa namang tumabi ang mga taong dilim na nakasuot ng mga baluti, dahilan para masilayan niya ng malapitan ang kalunos-lunos na inabot ng mga darampang. Bukod sa putol-putol nitong mga binti at braso, makikita mo rin sa katawan nila ang tila bang mga laso na kumalat mula sa talim ng mga espada. Dahil sa pangyayari, hindi rin nagtagal ang buhay ng mga ito. Pagkalat ng mga lason sa kanilang ugat, isa-isa silang humandusay ng wala ng buhay sa katawan. Nang mapagtanto naman yon ng mga taong dilim, paisa-isa naman itong naglaho. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, agad naman siyang nilapitan ng magkapatid para kausapin.
Medyo nag-aalala rin kasi ang mga ito sa kanyang kalagayan, lalo pat unang beses pa lamang nilang masilayan ang kakayahan niyang kumontrol ng mga ganoong uri ng nilalang. Subalit, kahit gaano pa man kadami ang mga naging tanong nito sa kanya, nanatili sa kanilang isang malaking misteryo ang pagkakaroon ni Ugoy ng mga ito. Kahit kasi masakit para sa kanyang pagiging maramot, hindi niya hinayaang magkaroon ito ng ideya ukol sa totoo nilang usapan at ugnayan ng mga nilalang. Nang mapagtanto naman ng tiyuhin niya na itinatago niya ang tungkol dito, minabuti naman itong manahimik na. Pagtungtong naman ng sumunod na araw, dito na sila nagpasya na bumalik na sa kanilang lugar. Akmang aalis na sana noon sila Ugoy, pero nagmakaawa ang tiyuhin niya na kung maaari manatili muna sila roon ng 2 pang araw. Labis kasi itong nag-aalala sa mga maranhig na maaaring bumisita sa lugar. Sabihin mang malalim ang karunungang tanga nito, wala pa rin yung binatbat kung pagtulungan ito ng maraming nilalang. Nang marinig naman ni Ugoy ang saloobin ng kanyang tiyuhin, pinili niyang ikonsulta muna ito sa kanyang mga kasama. Pagsang-ayon naman ng pinuno ng mga taong dilim, ora mismo sumang-ayon na rin siya. Pagsapit naman ng gabi ng sumunod na araw, wala naman silang naramdamang kakaiba. Sa ikalawa, ganun pa rin, hanggang sa sumapit na nga ang ika-4. Huling araw ng pananatili yon nila Ugoy sa lugar, kaya wala na talaga silang inaasahang pangyayari. Ngunit, dapit hapon pa lamang noon, may napansin na silang kakaiba mula sa mga lugar na abot tanaw ng mga mata nila. Maliban sa paglikas ng mga lamang lupa, napansin din nila ang mga salot na unti-unting kumakalat sa buong paligid. Nakakasuka na rin ng mga amoy na kanilang nalalanghap, indikasyon na merong papalapit na mga nilalang. Nang binalot na ng kadiliman ang buong lugar, dito na nila narinig ang alulong ng mga asong gubat. Walang patid ang paghuni ng mga ito, na parabang nababahala rin sila sa papalapit na panganib. Eksaktong 10:00 ng gabi, umahon mula sa malambot na lupa sa may bandang pinagtataniman ng tiyuhin niya ang 3 maranhig. 2 sa mga ito purong matatandang babae. At sa estado ng kanilang mga wangis, nasisiguro ni Ugoy na matagal na panahon na yung nakalibing. Base rin sa pinuno ng mga taong dilim, maaaring ginamit ng mga ito ang kanilang mga alaga para matakasan ang sumpa ng kamatayan. Maraming maranhig sa mga sementeryo. Yun nga lang, kaya hindi sila nakakaahon ay dahil sa kawalan nila ng dahilan para gawin ang bagay na yon. Kung meron man, maaaring nakabulusok sa ilalim ng lupa ang kanilang mga ulo upang hanggat may katawan sila, hindi na sila makakaahon pa. Pagsilay naman niya sa mga ito, agad namang lumabas ang nilalang na nagbibigay sa kanya ng proteksyon. Ganun pa rin naman ang ginawa niya. Matapos niyang mag-alay ng dasal, pinauna niya sa kanilang hanay ang kanilang depensa. Pagkatago naman ng may espada sa likod nito, agad na nagpakawala ng mga palaso ang mga taong dilim na gumagamit ng pana. Sa pagtarak naman ito sa katawan ng maranhig, nakita nila na parabang wala man lang itong ininda. Kahit ang mga lasong kumalat sa kanilang sistema, hindi rin yun nagkaroon ng bisa. Nang masipat naman yun ang tiyuhin niya, inilahad nito na yun ang isa sa kakayahan ng mga maranhig na ikinakabahala niya. Dahil sa matagal na yung patay, kailan may hindi na yun maaapektuhan ng anumang pag-ataking pumipinsala sa ating katawang lupa. Para matalo ito, kailangang iselyo ang kanilang kaluluwa o hindi naman kaya'y tapusin ito sa pamamagitan ng pisikal na kumbate. Nang marinig naman yun ni Ugoy, napangiti lang naman siya habang nag-iisip ng paraan. Maya-maya pa, ibinaling niya ang kanyang paningin sa tiyuhin niya para sagutin ang lahat ng mga inaalala nito
laban sa mga nilalang na kasalukuyan nilang kaharap. Huwag kayong mag-alala, Tiyo. Likas na makapangyarihan ng mga tagasunod ko. Sila nang bahala dyan. At tayo naman, manonood na lamang sa mga mangyayari. Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, nagkaroon pa siya ng oras para magtimpla ng kape. Pagbalik naman niya sa labas, nadatnan niya ang mga nilalang na walang patid na naglalaban. Habang tumatagal, mas nauunawaan niya ang lakas ng mga maranhig. Hindi ito basta-bastang natitinag at kahit anong mangyari sa kanila, nakatuon ang kanilang mga wisyo sa pagsasagawa ng kanilang mga plano. Ngunit sa kabila nito, nananatiling malakas ang puwersa ng mga taong dilim. Kalahating oras pa ang lumipas. Nalaman na nila ang kahinaan ng mga maranhig at yon ay walang iba kundi ang mga kaluluwa nila. Dahil sa punong-puno ng selyo ang katawan ng mga nilalang, hindi nila ito basta-bastang napasok. Subalit, makalipas pa ang 2 oras, nalaman ng mga taong dilim ang pinagtataguan ng mga simbolo ng kanyang selyo. Pagkabasag naman nila rito, yun ang naging hudyat para sa pilitan nilang mailabas sa katawan ng kaluluwa ng mga ito. Matapos nun, dito na nila yun pinagtulungan hanggang sa tuluyan na itong mawasak. Nang mamatay ang kaluluwa ng maranhig, naagnas na rin ang kanilang mga bangkay. Matapos naman nilang mapaslang ang isa, hindi na naging mahirap para sa kanya na mapatay din ang iba. Kalaunan, kagaya ng inaasahan ng mga kasamahan niya ang naging tagumpay. Pagtahimik ng buong paligid, dito na sila nagkausap ng tiyuhin niya. Kagaya pa rin ng dati, marami itong naging tanong. Siyempre, pinagdamutan naman niya ito sa mga sagot. Ngunit sa katagalan, nagbigay na rin sa kanya ng hudyat ang pinuno ng taong dilim na magbigay ng kahit ilang mga detalye. Dahil sa mga naging hudyat nito, nagawa niyang maipaalam sa tiyuhin niya ang tungkol sa pagkabuhay ng mangkukulam na nagbigay ng sumpa sa pamilya nila. Mariin din niyang inilahad doon ang tungkol sa libro ng mga patay at bertud ng gabunang balbal. Mariin din niyang inilahad na para mawala ng bisa ang sumpa, kinakailangan niyang palayain ang kaluluwa ng mangkukulam. Sa gayong paraan, matatahimik ito at matutuldo ka na rin ang ilang siglong karma ng kanilang pamilya. Nang marinig naman yon ng tiyuhin niya, mariin naman siya nitong pinag-ingat ukol sa libro ng mga patay. Ayon dito, ipinagbabawal sa kahit na sinong tao ang aral ng nekromansya, kung kaya't naniniwala siyang ang taong gumawa nito, paniguradong nasadlak na rin sa sumpa at paghihirap. Maaaring kaya nito binuhay ang mangkukulam ay dahil sa hawak ng mga alagad nito ang tungkol sa mga lihim kung papaano kumawala sa ganoong kalakas na sumpa. Pamangkin, mag-iingat ka. Mapanlin lang ang libro. Maaaring bitag lang din yan para sa iyo. Para makasiguro tayo, isama mo kami ng ama mo. Tandaan mo, mas mainam ang 3 utak kaysa sa isa lang. Tsaka matutulungan din kita, kaya huwag mong iisipin na magiging pabigat kami sa iyo. Dahil sa sinabi nito, hindi na siya nakatutol pa. Kinabukasan nun, nagsimula ang paglalakbay nila patungong Albuera. Dire-diretso at tanging tulog lang ang kanilang pahinga, kaya sa lalong madaling panahon, narating nila ang lugar na yon. Pagkaapak nila sa lupain ito, tumambad sa kanila ang kakaibang presensya na kumakalat sa buong paligid. Pinaghalong puwersa ng kanan at kaliwa ang pilit noong nagbabanggaan na siya namang ipinagtaka nila. Nangyayari lang kasi ang ganoong bagay kapag may mga digmaan at malalaking hidwaan ang nangyayari. Unang baryo na napuntahan nila, purong mga antingero ang sumalubong. Ang tiyuhin niya nakiusap sa mga ito, kaya nakalabas sila roon ng walang galos. Ganon at ganon ang kanilang ginawa
hanggang sa marating nila ang huling baryo bago makatungtong sa isang liblib na sitio sa hangganan ng Tinagan. Mula sa lugar na yon, maraming babala silang nasagap. Yung iba nga, hindi na sila pinatuloy dahil lahat ng mga nakatira sa sitio, mga taong may malalim na karunungan ng kaliwa. Dagdag pa ng mga taglugar, pinutol na nila ang daang nagdudugtong patungo doon. Isa yon sa mga indikasyon na hindi nila kasundo ang mga tao roon. Subalit, dahil sa pamimilit ng magkapatid, walang nagawa ang mga kausap nilang antingero, kundi hayaan na lamang sila. Pagtungtong naman ng huling gabi bago ang kanilang pag-usad, nagkaroon ng inuman sa lugar kung saan sila nanunuluyan. Dahil sa lango sa alak din ng tsuhin niya, masaya itong nakisalamuha sa mga taong bago pa lamang nilang nakilala. Noong una, purong kulitan at biroan lamang ang napag-uusapan ng grupo, pero hindi nagtagal, nadapo ito sa usapin na may kaugnayan sa sitio. Ayon sa mga ito, marami na sa kanilang sumubok pero natalo ng taong nagtatangan ng libro ng mga patay. Hindi nila mawari kung anong klaseng manika ang ginagamit nito, pero base sa mga nakakita, isa yung matandang babae na may kakayahang magpalit ng iba't ibang wangis at anyo. Lahat din ng balat kayo at abilidad ng mga aswang, kayang-kaya nitong gamitin. Sa oras na natatalo rin ang kanyang mga kalaban, sinasalok nito ang dugo ng biktima tapos pinapaligo sa katawan niya. Dinadala rin niya ang bangkay sa lugar nila at kapag nangyari yon, hindi na ito makikita pa. May mga nagsasabing kinakain ng katawan, habang ang iba naman naniniwalang ginagawa din itong manika ng kanilang kalaban. Pangalan lang din ang alam nila sa taong yon at kahit minsan, hindi pa nila nakita ang mismong pagmumukha nito. Naniniwala rin ang iilan, may kakayahang lumusaw ng karga sa kanan ang taong yon. Isa ito sa mga ikinakatakot nila, kaya sa loob ng halos 9 na taon, wala nang naglakas loob sa kanila na tumungo pa sa lugar na yon. Nang marinig naman ni Ugoy ang sinabi nito, hindi naman niya maiwasang mapaisip ukol sa kakayahan ng taong kumokontrol sa mangkukulam. Bagaman bago sa kanya ang abilidad na yon, hindi niya na ito ikinagulat. Bago pa man kasi sila mapadpad ng Albuera, inaasahan na nilang isang malakas na nilalang ang kanilang makakalaban. Dumaan ang gabing yon, lahat ay lango na sa alak maliban sa kanya. Yung tatay niya at mga kaibigan nito tulog na, kaya sa halip na magpahinga, pinili niyang bagtasin ang daan patungong sitio. Naisip niya kasi noong mga oras na yon, hindi na niya kailangan pa ng kasama upang wala nang madamay sa mga mahal niya sa buhay. Tinanggap na rin niya ang anumang mangyayari sa kanya dahil sa sandaling mabigo siya at makaligtas, kamatayan lang din ang naghihintay. Kalahating oras bago sumapit ang hating gabi, narating na nga ni Ugoy ang lugar. Sa bukana pa lang nito, marami na siyang nakitang mga nilalang na nagbabantay. Maya-maya pa, mula sa kalangitan sumugod ang kumpol ng mga aswang. Sa sobrang bilis ng kanilang pagbulusok, hindi niya kaagad yun napansin. Mabuti na lang nagawang magpakawala ng palaso ng mga kasamahan niyang nagtatago sa kanyang anino. Pagbagsak naman ng mga aswang sa paligid, dito na lumabas ang mga ito at naglakad kasama niya. Habang papalapit sa sitio, tila bang mas lalong dumarami ang mga nilalang na nakaabang. Nang mapansin naman ito ng pinuno ng mga taong dilim, humingi ito ng pahintulot mula sa kanya ukol sa kagustuhan itong sumapi sa kanyang katawan. Nang marinig naman ni Ugoy ang bulong ng nilalang, di naman niya ito tinutulan. Alam niya kasing para yun sa ikabubuti niya, kaya wala siyang karapatang umakto na parang alam niya ang lahat. Pagsanib naman nilang dalawa, una niyang naramdaman ang nag-uumapaw nitong kapangyarihan. Sa sobrang gaan nga ng kanyang katawan,
Pakiramdam niya kaya niyang talunin mula lupa hanggang alapaap. Dahil sa ganoong abilidad, nabigyan siya nito ng kumpiyansa para magtagumpay sa pagsubok na kinakaharap nila. Ilang minuto pa ang lumipas, nagsimula na nga ang paglalaban sa bawat panig. Ayon kay Ugoy, na habang pinagtutulungan siya ng mga ito, napapansin niyang may iilan sa mga nilalang na naroon ang matagal nang namatay. Para itong mga maranhig kung titingnan, pero wala itong lakas na may hahalin tulad mo sa orihinal na maranhig. Hindi rin nagkaroon ng selyo ang kanilang mga kaluluwa. Kagaya ng buhay, mapapaslang mo sila kung malalapatan mo ng matinding pinsala sa katawan. Dahil sa ganoong pangyayari, tuloy-tuloy ang pagmarcha ng kanyang mga kasama patungo sa bukhanan ng sityo. Pagdating naman nila sa lugar, tumahimik ang buong paligid. Ang mga nilalang na walang sawang pumipigil sa kanila, bigla na lamang umatras, hudyat na nakatanggap ito ng mensahe mula sa kanilang nakatataas. Nang makadistansya na yon ng ilang metro, doon niya nakita ang lalaking may hawak-hawak na librong naglalabas ng usok na napakaitim. Bagaman hindi niya pa nakita ang libro ng mga patay, nasisiguro niyang yon ang librong naririnig niya lamang sa istorya ng iilan. Ayon kay Ugoy, napakahiwaga at misteryo ng librong yon. Ang problema lang, ramdam niya ang sumpa at kalbaryo na dulot nito para sa mga taong maglalakas loob na yon ay tanganin. Sa tabi naman ng lalaki, naroon ang mangkukulam na nakikita niya sa kanyang panaginip. Bagaman wala itong hawak na kandila, hindi niya maipagkakaila na may kahalintulad ito sa nilalang na minsan niyang nakita. Matapos naman niyang masilayan ang lahat ng iyon, dito na nagsimulang magsambit ng mga engkantasyon ng lalaki. Malakas at taimtimang pagkakabigkas nito ng mga buhay na salita, dahilan para maramdaman din nila ang bisa ng mga ito. Sa hindi inaasahang pangyayari, unti-unti nitong napaluhod ang kanyang mga kasama. Pumigat na rin noon ang pakiramdam niya, ngunit dahil sa kanyang katawang lupa, napipigilan niya ang pagsunod sa usal na pinakawalan nito. Dahil sa pangyayari, ito naman ang ginawang pagkakataon ng mga aswang para sugurin sila. Sa isang iglap, muli na namang sumiglab ang labanan sa lugar. Si Ugoy noon, hindi na tiningnan ng kanyang mga kasama. Sa halip ang ginawa niya, direkta niyang sinugod ang nag-iisa niyang kalaban. Paglapit naman niya rito, hinarang sila ng mangkukulam gamit ang iilan sa pinakamalalakas na bagat nito. Sinubukan din siya nitong kulamin sa pamamagitan lamang ng paghawak. Mabuti na lang natapyas niya ang kanyang balat na dinadaluyan ng sumpa nito. Matapos nun, naging maingat na siya sa mga hindi inaasahang paghawak ng nilalang sa kanya. Dahil sa mas magaling pagdating sa pisikal na kumbate ang pinuno ng mga taong dilim, ipinahintulot niya rito ang kabuuang kontrol sa kanyang katawan. Huwag kang mag-alala. Malakas ang mangkukulam pagdating sa espiritual. Pero kailanman hindi niya ako malalamangan pagdating sa pisikal na kumbate. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, ipinaubaya niya ang lahat. Sa loob ng 10 minutong pakikipaglaban nila, unti-unti na nga nitong nagapi ang matanda. Nang maitarak naman ng pinuno ang hawak nitong talibong, tuluyan na ngang natigilan sa pagkilos ang mangkukulam. Dahil dito nagkaroon sila ng pagkakataon para direktang atakihin ang kumokontrol dito. Subalit, nang magkaharap na sila, napansin nilang yun pala ang nagtatanga ng bertud ng gabunan ng mga balbal. Nagamit naman yun sa pakikipaglaban, pero hindi din ito nagtagal dahil sa lakas nitong humigop ng ora ng kaluluwa. Ang pangyayaring yun ang nagpahina sa lalaki na siya namang naging daan para matalo nila ito at kalaunay mapugutan ang ulo. Nang maikalas na nila ang ulo ng nilalang, itinaas nila ito
upang maipakita sa mga aswang na patuloy pa ring nakikipaglaban. Dahil sa ginawa niya, imbis na magpatuloy pa ang mga ito, napilitan na yung magsipulasan papalayo. Lahat ng kanilang mga ari-arian, iniwan nila sa lugar na yon. Bagaman may iilan sa mga ito ang nanatili, hindi naman yun gaano karami. Sa isip-isip noon ni Ugoy, nagpapakita ng katapangan ng mga ito sa kanya para bigyan niya yon ng ikalawang pagkakataon para mabuhay. Subalit sa kasamaang palad, hindi niya yon pinahintulutan. Lahat ng mga naiwan, pinagpupugutan niya ng ulo. Matapos nun, itinambak nila ang mga labi nito para sabay-sabay na sunugin. Inipon din nila ang lahat ng gamit na nagkalat sa paligid para sirain. Bago pa man pumutok ang bukang liwayway, nilamon na nagngangalit na apoy ang lugar. Tanaw na tanaw ito sa baryo pero walang nakapansin dito. Paano ba naman, karamihan sa mga tao noon nasa kasagsagan pa ng pagpapahinga. Matapos naman nila itong maisakatuparan, 3 lang sa mga bagay doong naiwan ang hindi naapektuhan ng apoy. Una, yung labi ng mangkukulam. At yung ikalawa at ikatlo ay ang bertud at ang libro ng mga patay. Sa halip di na ilibing, nagdesisyon si Ugoy na dalhin ang mga ito. Ilang oras pa ang lumipas, nang mapagtanto niyang sira na ang lahat, dito na siya nagpasya na bumalik ng baryo. Saktong tilaok ng manok ang pag-uwi niya, kaya lahat ng taong nakakita halos hindi makapaniwala. Wala man silang ideya sa kanyang ginawa. Nasisiguro ng mga ito na siya ang dahilan kung bakit nawala ang salot na nagmumula sa sitio. Kinaumagahan, maraming mga antingero ang nagkatipon sa lugar na kanilang tinuluyan. Bawat isa merong sari-saring tanong na halos hindi naman nalalayo sa mga taong nauna niyang nakausap. Kahit pagod si Ugoy noon, pinili niyang laanan nito ng oras, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na nagpapakita na rin yun ng kanyang pasasalamat bilang sa mga naging parte ng pagtulong nito sa kanya. Lumipas pa ang araw na yon. Marami ang umikot na kwento sa baryo. Hinayaan lang naman nila ito hanggang sa nagdesisyon na silang umalis. Sa kanilang paglalakad, halos hindi maipaliwanag ng tiyuhin niya kung paano ito nangyari. Napakarami ng mga tanong nito sa kanya. Ngunit kagaya ng dati, meron yung mga limitasyon. Dumaan pa ang mga taon, nanatili sa kanyang tabi ang mga taong dilim. Nabanggit ng mga ito sa kanya, mananatili sila sa kanyang tabi hanggat pagmamay-ari niya pa ang 2 kayamanan ng mangkukulam. Dagdag pa ng mga ito, yon ang nagbigay sa kanila ng abilidad na makatapak sa mundo, kaya sino man ang magmamay-ari nito, ibibigay nila doon ang buo nilang pagtitiwala at katapatan. Dahil sa ganoong pangako, hanggang sa pagtanda ni Ugoy, kasama niya ang mga nilalang. Ang dating kinakatakutan niya, kalaunay naging mga matalik niyang kaibigan. Ayon pa sa kanya, na sa dinami-rami ng kanyang mga kakilala, tanging ang mga ito lamang ang nakahandang damayan siya sa lahat ng pagsubok na kanyang kinakaharap. Ito rin ang rason kung bakit walang nakatalo sa kanyang mga nilalang o antingero. Mapagpakumbabang tao si Ugoy pinuno, pero kusa siyang nagbabago kapag may mga naghahamon sa kanya. Bawat isa sa mga ito, hindi niya pinapakitaan ng awa upang maipakita kung sino ba siyang talaga. Sa loob ng mahabang panahon, napanatili niya ang titulo at ang posisyon. Hanggang sa kamatayan, nanatiling walang nakatalo sa kanya. Nung sumakabilang buhay din siya, marami ang nag-agawan sa mga naiwan niyang karunungan. Ngunit may 2 bagay na hindi natagpuan ng mga ito, at yun ay walang iba, kundi ang libro ng mga patay at ang bertud ng gabunang balbal.